Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing pagpakumbaba sa isa't isa. Magtulungan, magbigayan, hindi sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimut pong tumulong sa mga taong hihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik, lumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat po ay shoutout po sa inyong lahat. Sa mga masulit ko po mga subscriber po, shoutout po sa inyo lahat. Ang i-share ko po sa inyo ngayon pong hapon po ay orasyon pangbalik sa mangkukulam, mambabarang at elemento at iba pa. Ito po ay dinadasal po ng isang ama namin at isunod po ang orasyon po ng pambalik sa mangkukulam, mambabarang at elemento at iba pa. Yan po. Magdasal po ng isang ama namin at sunod po yung orasyon po. Magdasal po tayo. At kahit na sino po, kahit na kayo po ang gumawa po nito, dapat po pag gumagamit po kayo ng mga orasyon po may pudir po kayo bakod balabal pundo para lalong lumakas po yung inyong ginagawa pong mga binabasa mga orasyon po. Sana po ay pakaingatan po at huwag pong ipagyabang po. Gamitin po nyo lamang po sa tama at para kumasi po sa inyo ang mga binabagi ko po mga orasyon po sa inyo. Magdasal po ng isama namin at isunod po yung orasyon po. Ama namin nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok. Kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon po. Kui imao, kui isui, kui biya, satur arepo tinit pilarutas. Kui imao, kui isui, kui biya, satur arepo tinit pilarutas. Kui imao, kui isui, kui biya, satur arepo tinit pilarutas. Usalin po lamang po sa isip at ipo sa isang basong tubig at ipainom ito o kayo po ang uminom. At yung susi po isang bisis lamang po usalin po. Narito po ang susi po. Rabiltal TV Dominus. Yan po. Kung gagamitin po nyo sa panggamot po sa pasyente po ay usalin po sa isip lamang po at ipo sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Kung kayo naman po ang gumagamit na halimbawa po nakulang po kayo, ang gawin nyo po ay usalin po ng 3 beses po at ihip po nyo sa isang basong tubig o kalating basong tubig. Gawin nyo po araw-araw at
wala pong mawawala po sa inyo kung gagamitin mo nyo sa panggamot po sa inyo. Lalo po kayong makakaroon po ng kagalingan po pang araw-araw. Pangunta rin po ito sa para hindi po kayo tablan ng anumang pong mga palipad hangin, mga masamang elemento, mga espiritu, sapian, hindi po kayo masasapian kung gagamitin po nyo sa pangkuan po ito. Napakabisa po itong ibabagi ko pong pambalik na mangkukulang pambabarang at elemento at iba pa. Magagamit po sa pangkalatan po ito. At sana po nagustuhan po nyo aking binagi po sa inyo na pambabalik ng makukulang, pambabarang at elemento at iba pa. Napakabisa po ito kaya dapat po nyo itong ingatan po at kung gagamitin po nyo sa panggamutan po ay ipo nyo sa puyo o sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente po ninyo. Kaya dapat po kumuha na po kayo ng malinis na notebook at isulat po ninyo tama po na all capital letters lamang po, katulad po nito na po pagkasulat po. At share nyo po sa iba para may magamit po sila. Kung may kaibigan po kayo, share nyo po. At dapat po dito po may pudir po kayo bakod balabal pundo. Kung wala po kayong bakod balabal pundo at po ay magdasal po kayo ng isang Ama Namin na Panginoong Maria sumasampalataya luwalhati po. Yun ang pinagkapundo po ninyo. Basta gawin nyo po na masidhing nais po ang paggawa po ng mga ganitong mga bagay at kakasiyan po kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat na inyong gagamitin o po. Basta humingi po kayo ng basbas sa Ama na bago po nyo po usalin po ay humingi po ng tulong po sa Kanya at magpasalamat po kayo pagkatapos mo yung gamitin po. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikinig at panood ng aking video. Sana po lubos-lubosin nyo na po ang tulong po at mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang binay kung para palagi po updated sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan po.